Hello guys, yun na nga, nandito tayo ngayon sa Pangasinan, Maranum Falls. At on the way tayo ngayon papunta sa falls. Kakapasok lang natin doon sa entrance na nakita nyo sa video kanina. Tapos sabi ni Kuya mga 10 to 15 na lakaran papunta doon sa falls, sa mismong falls. Kaya tara, samahan nyo ako ngayon. Meron pala tayong doon, may video ko yun dati. Hanapin ko na lang para makita nyo yung mismong lakbay papunta doon sa entrance, papunta sa falls. Pero alam ko mga 20 minutes video yun eh. Pero sa YouTube nyo yun makikita. Pero sa FB, sa TikTok, mga lang, short clips lang. Okay guys, tara. Lakarin natin. Medyo malalim dapat doble ingat guys. Lalim. Guys, naabutan pa natin sila. Medyo na late tayo kanina kasi nag-vlog tayo. Pero naabutan pa natin sila. Siguro pagod na siguro yung mga seniors natin. May kasama pala tayong 2 seniors. Saka isang PWD. Naghawak na siya ng stick. Grabe yung lakas ng hangin guys. Napakasarap ng hangin. Tingnan nyo naman yung mga puno. Pumapagaspas. Sa lakas ng hangin.
Walang polusyon. No? Sarap. So yun guys, dito na tayo sa mga one-fourth. Dito na tayo sa mga one-fourth ng ng lakbay. Pero yun doon sa diretso, yan yung mga one half, mga kalahati. Pero enjoyin muna natin yung view. Ganda. Ganda rito guys. Taas ang hangin. Tuloy natin ang paglalakbay. Malapit na tayo guys sa halfway point. Pero antayin muna natin yung mga kasama natin. Dalawang senior. Ayan sila. Medyo hindi naman sila nahihirapan kasi medyo patag naman yung yung daanan. Pero syempre dahan-dahan sila maglakad para ingat na rin. Pero may naman, may handrails naman. Yan. So yun, malapit na tayo sa halfway point. So yun guys, nandito na tayo sa halfway point. Ano? Yan yung halfway point. At kita na rin pala dito guys yung yung falls. Tanaw na rin. Alam mo napakalapit pero malayo-layo. Mga 10 minutes walk pa. Kaya na yung halfway point. Tara, akitin na natin. Pakaganda oh. Kala nyo malapit na Tanaw na eh. Dito yung daan yan, pababa pa. Ayan. Dito na tayo guys sa halfway point. Andun, tanaw na rin yung falls pero mga 10 minutes pa yan, mga 10 to ganyan, mga 10 minutes walk pa. Kaya yung ganda. Ayan ang ating mga kasama. Take note guys, dalawang senior. Hello, baby. Yan. Kayang-kaya naman. Patag lang kasi yung patag lang din naman kasi yung daraanan guys. Kaya kayang-kaya din naman. Tapos may handrail naman din. Kaya safe kayo. As lang pala yung dito, entrance dito is yung
economic fee na tinatawag which is 20 pesos per head. Tapos pagka PWD kayo, 50% off, bali 10 piso lang. Picture-picture muna tayo dito. Picture-picture muna sila. Tapos, diretso na ulit tayo sa paglalakad. Kalahati na lang, guys. Dito na, malapit na tayo sa Maranong Falls, guys. Mga ano na lang, mga 20% ng lakaran. Mga siguro dalawang kanto na lang. Pero medyo hirap na yung kasama natin na senior. Kasi medyo ano na siya, mga parang hagdan na yung daanan sa mabato. Tara, babayin na natin. Kaya sabi nung parang ano dito, namamahala. Mabato na nga daw sa baba. Kaya mga senior nagpaiwan na dun sa sa halfway point. May tambayan man doon, tapos mayroon din upuan. Pwedeng pagpahinga ng mga senior. Pagtambayan, kumbaga. Maganda rin yung view. Pero tayo, siyempre pinunta natin dito is yung falls. Kaya tara na. So yun na nga guys, dahil sobrang ng maraming masyadong mabato na daan, hindi na kaya ng kasama natin na senior. Kaya papaiwan na lang siya dito sa 80% na point. So. Yan sa may kawayan na upuan. Pero pwede na rin naman dyan, may liguan na rin naman. Pero doon pa yung falls, mga isang kanto pa. Lapit-lapit na rin talaga. Mag-iingat din pala kayo guys. Maraming nahuhulog na antik sa puno. Kami na piling kami nahulog sa leeg. Tanggalin nyo agad. Antik yun. Pero mga nakatatlong huli na ako ng antik sa leeg. Nahuhulog sila galing sa puno. Yan na lang muna si Tita Lina sa ilalim ng puno. Tubig. Ganda rin naman dito. Tapos rin, ay lilim. Hindi naman masyadong mainit ngayon. May araw siya pero hindi siya masakit sa balat. Parang liwanag lang talaga siya. Tapos yung hangin napakalamig, simoy. Tapos malakas din. Tara guys, malapit na tayo sa falls. So yun na nga guys, mabato talaga dito. Babato na, hindi na kaya ng Dalawa yung senior namin kasama, yung isa hindi na kaya. Pero si tatay na senior, kayang-kaya pa. Ayun naka-pink. Kayang-kaya. Iwan pa nga tayo. Oop. Lapit na tayo guys. Ayun na guys. At nandito na nga.
puntahan na natin yung falls at maligo. Lakas ng tunog ng pagbagsak ng tubig sa falls. Sana nadidinig nyo ako. Pero ayan, nandito na tayo. Ang ganda dito, ang lakas ng hangin, ang lamig. Try natin maligo. Samahan nyo ako ngayon. Maliligo tayo sa falls. Manood mo na kayo dyan.
Ayun na nga guys. Ayun tayo. Kaya nga. Laking bato eh. Yun na nga guys. Nasaksihan nyo ngayon ng paglangoy natin sa paglusong natin sa falls. Napakalamig niya. Tapos napakalakas ng hangin saka ng agos ng tubig. Pero sa ngayon, enjoy muna natin yung pagpa-falls natin. See you mamaya guys. Pagpaalis na tayo. Yun na guys, enjoy muna tayo. Salamat sa panonood. Mamaya kita tayo sa pag-departing. Kakaon lang ulit natin guys. Ang lamig. Sobrang lamig. Tas sakto lang siya kasi dito banda sa may kaliwa. Ano siya? Mababaw. Mga 1 feet. So naman sa dulo, abot ng 4 feet siya. Sobrang lamig, lakas ng agos. Tapos, ano pa ba? Sobrang gusto ng mga bata, ayaw na umahon. Sila ngayon, swimming. Para nagsiswimming sa tubig na may yelo. Pero ano naman, masarap naman siya. Nakaka-relax. As enjoy siya sobra. Ayan na guys, final look ng ating falls. Kapag tayo uuwi na, lakad na naman. Pabalik doon sa parking lot. Which is mga, sabi nga ni Kuya, 10 to 15 minutes yung tour guide. Pero, nung tour guide tuloy, nung namamahala. Pero, mga 20 minutes talaga yan. 20 minutes sa lakad. Ito yung pinaka mahirap na part dito banda sa may falls. Yung mga mababato. Pero the rest, paglampas natin ng bato na malaki doon, the rest, okay na, patag na. Yan, yung malaking batong yan. Paglampas natin dyan, hagdan na, tapos patag na. Tara guys, lakad muna tayo. Lakad na tayo. Woo! Ay, kain na. Kain na. Ayun na guys. Nakita nyo, nakalampas na tayo dun sa malaking bato na yun. Dito na tayo sa hagdan. The rest niyan guys, patag na yan. Dire-diretsong lakad lang. Para ka lang namamasyal. Picture muna. Akit na tayo hagdan guys. Huling titig bago umuwi. Ganda oh.
Ayan na sila guys, yung mga kasama natin. Mga senior na dalawa. Tuloy na natin ang ating paglalakbay. Pabalik sa parking lot. Note nyo rin pala guys na wala ang signal dito. Sabihan ko yan na dumaan. Wala na signal. Kapag pupunta kayo dito na may mga ano kayo, gusto niyo mag-live, ganyan, wala, hindi posible. Kasi nga, wala ang signal. Pero ewan ko lang, baka meron kayo dyan, ano, yung satellite na Wi-Fi. Yun, posible siguro. Pero hindi ko pa natatry. Pero ina-note nyo na lang guys na walang signal dito. Ayun na guys, malapit na tayo sa finish line. Sa parking lot. Pero lilipat tayo sa Jolly Camp para kumain at mag-swimming ulit. See you mamaya. Hello po, tita. Ayun na yung bida natin dalawa. Yung dalawang senior. Tara guys. Punta na tayo sa Jolly Camp. Ay tayo dyan, karugtungan lang din yun ng falls. Pero mas mababaw siya. So, wala nang trekking, diretso na agad doon. Mas para siyang parke. Ayan siya, may kainan. Basta mamaya makikita niya. Ayun na yung parking lot. Ayan na yung kotse natin boys. Quick na. Wala nang banlaw. Diretso na tayo doon para kumain. Meron din palang quick-quickan dito. As ice cream, fishball, siomay. Dito pala guys sa parking. Sige po. Dito pala sa parking guys, nandito yung paliguan natin. Kaso may bayad. Yung CR din, dito lang din may CR, parking lot. At yan na nagtatapos ang ating adventure ngayong araw sa Maranon Falls mga kaibigan. Kung nagustuhan nyo ang ating video, please like and share nyo na rin. At see you sa susunod na ating adventure sa Jolly Camp. Bye-bye!